Punta po kami sa ilog. Layo pa yan mga kakulit. Ano gagawin sa ilog? Ano gagawin sa ilog? Maligo. At maglalaba. Wow! Hi guys! Nandito kami sa ilog. Naglalaba. Maliligo. Hi mga kakulit. Ito yung gawa namin, swimming pool.
Mama, ang Yan amoy na. kasi bumahoy. Ilagay mo dun. Nanganakad ba yan? Hindi. Hindi nangangagat na kasi wala na siyang lakas. Kasi malambot na siya. Malapit na siyang mamatay. O mama, pakibalik. Ilagay mo doon. Halika, oh. Lagay mo sa kamay mo. Ayoko. Hindi mo promise, nak. Magtiwala ka sa akin, nak. Promise, nak. Ayaw huwakan ni Kulito si Mr. Crab. Takot siya kay Little Mr. Crab. Hindi naman siya nangangagat. Tawag dyan sa probinsya namin ay to. To na siya, guys. So, pwede siyang ulamin. Pag kanya na siya na malambot, di na siya nangangagat. So, ayan. Nagtatapos ng ating video. Salamat at sana'y na-enjoy kayo sa panonood sa pagligo namin, paglalaba dito sa aming suba. So, ayun guys. Salamat sa panonood. Thank you for watching. Please like and subscribe. See you for our next video. Bye-bye!